Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Duterte hihiling sa Kongreso ng emergency power laban sa trapiko. LTFRB dadagdagan ng fuel subsidy sa mga jeep ngayong taon. Dating driver na De Lima na contempt ng tumangging tumestigo laban sa kanyang amo. Metro Manila Subway sisimula na ang konstruksyon. OWA kinumpirma ang pagbibitiw sa pwesto ni Arnel Ignacio. Bureau of Customs nangakong re-resolbahin na ang port congestion. Mambabatas, ipinauuna ang mga Pinoy sa mga trabahong malilikha ng pamahalaan. International vessel ang pinanggalingan ng drugs na nasakuti sa Davao. At dahil po sa leave benefits ng dating empleyado, ex-mayor kinasuhan. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Sang-ayon ba kayo na si Speaker GMA or Gloria Macapagal Arroyo ang i-appoint na bagong governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Palitin natin. Sang-ayon ba kayo na i-appoint bilang gobernador ng Bangko Sentral ng Pilipinas si House Speaker Gloria Macapagal Arroyo? Magandang hapon Pilipinas at mga Pilipino sa buong mundo.
Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At telecasted din po tayo sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel ay makikita po sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at sa limandang pang mga cable companies nationwide. Programa po natin sa hapon pong ito. Pinalilipad na ni Clarence Andaya, ang ating broadcast officer. At kapiling po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Kami pong lahat ay handang maglingkod sa araw pong ito sa inyo pong lahat. Ang mga telepono po natin, mga suki sa studio ay 0927-494-2175 at 09497365,000. Sang-ayon ba kayo na i-appoint bilang bagong gobernador ng Bangko Sentral ng Pilipinas si House Speaker Gloria Macapagal Arroyo? Ano po ang inyong damdamin patungkol po dyan? Mag-comment po kayo sa ating comment section, sa ating wall ng Leader News Philippines. At pwede rin po kayong tumawag sa ating telepono na binanggit ko para makasali po kayo sa ating talakayan. Dito po sa programa ng Kamaong Asero ay respetado po natin bawat opinyon ng sinuman. Buwan naman nung... sige, mamaya-maya ko na ito basahin. Iratsada muna natin mga suki ang mga balita. Nang sa ganun ay hindi po tayo napapanisan ng balita at puros presko at bagong balita ang inyo pong maririnig. Unahin muna natin ang campaign sortie ng mga senador. Abay, suportado daw ng Governors League at inendorso pa ang kandidatura ni na Senador Cynthia Villar at Gobernadora Amy Marcos Araneta. Panoorin po natin ang report ni partner Jojo Sikat. Paring Jo, magandang hapon. Pasok! Nagpasa ng resolusyon itong League of the Provinces of the Philippines o itong Governors League of the Philippines para suportahan itong pagtakbo sa pagkasenador nila Senadora Cynthia Villar at Ilocos Norte Governor Amy Marcos ngayong 2019 election. Dumalo kanina sina Villar at Marcos sa ikawalong General Assembly ng League of Provinces of the Philippines sa May Century Park sa lungsod ng Maynila, kung saan kapwa inendorso ang kandidatura ng dalawa. Labis naman ay kinatuwa nila Villar at Amy ang suporta ng mga gobernador sa kanila. Kapwa sinabi ng dalawa na sakaling pala rin ipagpapatuloy nila itong mga advokasya sa pagtulong sa mga proyekto sa mga lokal na pamahalaan na ayon sa dalawa. Endorse po kayo. Malaking bagay po yun, ma'am, kasi nationwide na local po siya yun. governor yan. And then, na-endorse na ako, nag-pass ng resolution pa. Dahil ako, isang governor lang naman ako na tatakbo, isa lang akong lokal. Pero nagpapasalamat pa rin ako kasi nag-enjoy ako sa liga namin ng siyang natakbo. At tapos si Ma'am Cynthia, nakasama po sa Kaibigan natin sila, majority of them. We've been with them for so long. Pag nakabalik po sa Senate at kayo po yung maupo, ano po maibibigay po natin sa ating mga gobernador po? Ako, promise ko livelihood, di ba? Bibigyan ko sila ng mga processing center para maraming hanap buhay yung mga tao. Ako nasa pangalan ko na I may solusyon, I may era. Yun naman ang minimithi ng lahat ng local government. Samantala, magsasagawa naman dito ng campaign rally itong mga senatorial candidate na hukpong ng pagbabago dito sa may San Andres Gymnasium sa lungsod din ng Maynila. Si Manila Mayor Erap Estrada ang siyang host ngayong araw ng campaign rally ng hukpong ng pagbabago dito sa lungsod ng Maynila, kung saan bukod sa mga senatorial candidate at kay Mayor Sara Duterte, nandito rin itong mga lokal na opisyal ng Maynila. Dalawa sa anak ni Erap yung kandidato ngayon sa pagkasenador dito sa ilalim ng hukpong ng pagbabago na sina Jingo Estrada at Joseph Victor Ercito. Hindi naman tiyak kung makakadalo ngayon si JB Ercito sa campaign rally ng host ng amang si Mayor Erap. Mula rito sa lungsod ng Maynila, dito sa San Andres Gymnasium,
Ito si Giorgio Sica Tagula para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat sa report pong yan. Tuloy tayo sa iba pang mga balita. Hanggang painit ng painit ang kampanya ng mga kandidato sa pagkasenador, ano? At for today, nasa Maynila sila. Well, ang Maynila po kasi ay deklaradong suportado yung mga kandidato ng administrasyon. You still remember, I'm sure, na si Erap, na dating presidente, nagmano-mano pa yan kay Mayor Sara Duterte. At deferred an alliance between Puwersa ng Masang Pilipino at ng Hugpong ng Pagbabago Party. Yan, kaya parang baluarte nila dyan ang Maynila. Tingnan natin what's gonna happen sa eleksyon. Sapagkat sa Maynila naman, locally, ay maraming nagsasabing delikado daw si Mayor Erap. Ang kanyang kandidatura laban sa ibang kalaban niya, especially ang sinasabi diyan na matunog si yung bata pa, si Isko Moreno daw. Bagay kayo pong mga taga Maynila makapagsasabi kung anong magiging kapalaran ng mga kandidato diyan sa May 13, 2019 election. Diretso tayo sa report naman ni partner Boyet G. Mga pulis ng Southern Police District isinailalim daw sa spiritual renewal. Alamin natin kung anong nangyari dyan sa spiritual renewal event na yan. Panoorin po natin ang report ni paring Boyet Guillermo. Paring Boyet, go ahead. Masidhing nakikinig ang kapulisan ng Southern Police District sa aral ng Panginoon Diyos na ibinabahagi ng tagapaghatid nito na si Brother Elmer Bansuela, Recollection Director ng Our Lady of Fatima Apostolate Team. Ito ay bahagi ng isinagawang recollection on internal cleansing through spiritual intervention ng SPD na isinasagawa sa Lorenzo Ruiz Chapel, Port Bonifacio, Taguig City. Ayon kay District Director Police Chief Superintendent Eliseo Cruz, layunin ng programang mabago ang pagkatao ng pulis sa pamamagitan ng bagong espiritu upang magampanan ng may takot sa Diyos ang kanilang tungkulin. Gagawin sa iba't ibang unit ng SPD ang recollection upang ang lahat ng pulis ay makaranas at makatanggap ng biyaya mula sa aral ng Diyos. Naniniwala kasi si Cruz sa kapangyarihan ng aral mula sa Diyos sa recollection na mababago ang pagkatao ng isang pulis dahil taglay na nito ang kaloob ng Diyos na bagong espiritu. Mula sa Port Bonifacio, Taguig City, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Boyet Guillermo. Actually, na yan para sa mga lespo dahil sa dami ng mga kwento, di ba? Na naliligaw ng landas ng mga pulis, especially yung medyo mga bata pang pulis. Pero hindi naman na exclusive lamang po sa mga batang pulis. Lahat sila kailangan sumasailalim po sa spiritual renewal. At sangayon po tayo doon sa sinasabi ni Pastor Bansuela na talagang ang kailangang atakihin ng kampanya ng pagbabago ay ang espiritu ng tao. Sapagkat ang kalaban po ng Diyos patuloy na nagsusumikap na saniban ng espiritu niya yung mga tao at gawing masama. Ayan. Lantad naman yan sa publiko, di ba? Yung mga kwento sa PNP, sa pulis, sa drugs, sa kung ano-ano pang mga hindi maganda na sa halip ay ipagtanggol po ang taong bayan. Mga pulis pang nasa sangkot. At sana sa pamamagitan po ng spiritual renewal campaign na yan, ay truly malinis po ang hanay ng Philippine National Police. Mga kaibigan, kumusta na kaya ang industriya ng lambanog, bago magpasko last year, marami tayong narinig na kwento tungkol sa naaksidente po ng lambanog. Alamin natin kung ano na ang estado ng naturang inuming
masaya daw. Panoorin po natin ang report ni PJ Cabrera sa kanyang lambanog sa Quezon Province. Kumusta na kaya? PJ, magandang hapon. Go ahead. Calabarzon o Southern Tagalog Region, kilalang rehiyon na nangungunang producer ng inuming lambanog. Ngunit nitong huling ilang insidente ng pagkalason at pagkamatay ng mga nakainom ng naturang alak ang naitala sa Quezon City, Laguna at Tarlac. Sa datos ng Food and Drug Administration or FDA, umabot sa 21 katao ang naidokumentong nasawi sanhi ng poisoning bunsod ng mataas na level ng methanol sa nasabing alak. Ating kumustahin ang naging epekto nito sa industriya ng lambanog. Si Rose Ababon, tindera ng lambanog sa San Pablo City, Laguna. Ano kaya ang naging epekto sa kanyang mga paninda ng mga nangyari? Ate, after ng 2 months na issue ng mga naging kaso ng pagkalason sa iba't ibang lugar dito sa atin sa Kamaynilan at saka sa Calabarzon, kumusta na po ang naging bentahan ng alak ng lambanog dito sa atin sa San Pablo? Mahina po. Compare nito sa dati, 1 to 10%, ngayon 3% na lang. 3% na lang. So, any message po para sa mga kababayan natin na tumatangkilik po sa lambanog? Ano pong masasabi ninyo? Siguro dapat tignan nila yung lambanog na pinupunan nila. Tapos, yung mga approval talaga sa FDA. FDA approved. Silang basta-bastang bumibili sa iba. Dagdag pa ni Rose, nananatiling bagsak presyo ang bentahan ng lambanog at malaki ang inhina ng kanilang mga produkto. Ayon naman sa ilang madalas uminom ng alak. Sir, mas pipili nyo pa bang uminom ng lambanog or ipagpapatuloy nyo pa rin ba ang pag-inom ng beer? Beer pa rin siyempre. Bakit po kaya? Mas subok na kasi. Kasi Takot. sa lambanog nakakatakot. Bakit po kaya nakakatakot para sa inyo ang lambanog? Marami na nangyari, marami nang nakainom, marami na namatay, mga ganun dahilan. Kaya mas dito na ako sa beer kaysa sa lambanog. Panawagan ng Food and Drug Administration or FDA, maging mapanuri sa pagbili ng mga inuming nakalalasing tulad ng lambanog. Kailangan din tiyaking rehistrado ang binibilahan upang di na maulit ang kahalintulad na insidente. Mula sa San Pablo City, PJ Cabrera, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. May bagsak pa rin pala talaga ang bentahan ng lambanog, ano? Actually, yung lambanog na yan, paborito po yan ng ating mga kababayan sa probinsya, lalo't yung nagtitipid lamang. Mas mahal ang beer eh. Pero yung lambanog, mas mura sana at kunting lambanog lang, dukling ka na eh. Nga lang, talagang na-publicize ng todo yung mga insidente ng nalason, namatay dahil po sa lambanog. So, siguro dapat may gawing action dyan yung mga nasa industriya dahil parang nasira, parang hindi pa nakababawi, hindi pa masyadong nakukuhang muli yung tiwala ng mga tumatagay ng lambanog na yan. Ayan, so sige. Right, tuloy tayo. Mga kaibigan, balikan natin yung ating survey question. Ang ating tanong sa hapon pong ito ay, sang-ayon ba kayo na si Speaker GMA ang i-appoint bilang gobernador ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Ano man po ang inyong opinion, ilagay niyo po yan sa ating comment section ng Leader News Philippines. O di kaya tumawag po kayo sa ating cellphone number 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin ko muna ang mga nakasilip sa atin bago tayo mag-break, ha? Utol Engineer William Bragaes, dyan po sa United Arab Emirates. Bilad Telma, yan, si Bilad Telma, sabi niya, no! Carlo Kapinig,
Wala na bang iba yung walang bahid ng korupsyon? Sabi ni Carlo Capinid. Alright, kayo po. Ano pong inyong sagot? Sangayon ba kayo na i-appoint si GMA bilang bagong gobernador ng Bangko Sentral ng Pilipinas given the fact that the other day si Governor ng Bangko Sentral ay pumanaw? I understand dahil po yun sa karamdaman. At a month ago, may balita pong siya ay pumuntang Amerika para ipagamot yung kanyang cancer sa dila. So malamang yun po ang naging sanhi ng kanyang pagpanaw at bakante po ngayon ang pwesto ng gobernador ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ano ba ang Bangko Sentral ng Pilipinas? By obvious, ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay ang pinakasentrong bangko ng lahat ng mga bangko sa Pilipinas. Ayan. At dyan po nakatago ang mga ginto, kayamanan, pera. Dyan po iniimprenta ang pera ng Pilipinas. Madaling sabi, being a governor of Bangko Sentral of the Philippines is a very, very sensitive job. Ayan. Balikan ko po kayo mga sukay pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.